Ngayong araw ay tatalakayin natin ang pinakamalalaking ahas sa mundo na maaaring ngayon mo palang makikita. Kung ikaw ay taong takot sa ahas, ang tanong ko lang sa iyo kaibigan ay matatapos mo kaya ang videong ito? Kung ikaw naman ay matapang sa iyong palagay, ay panoorin mo ang videong ito hanggang dulo. Number 5. Amethystine Python. Ang amethystine python o tinatawag ding scrub python ay ang aking patikim sa listahan ng pinakamalalaking ahas sa buong mundo. Ito ay matatagpuan sa Indonesia, Papua New Guinea at Australia. Ang ahas na ito ay umaabot sa 28 feet ang haba o minsan ay lumalagpas pa. Para magka-idea ka kaibigan, ang scrub python ay kasing haba o higit pa sa mga double-decker na bus sa London. Ito ay sikat sa mga reptile enthusiast sa buong mundo dahil sa taglay nitong kulay at laki. Ang kanilang pagkain ay ibon, paniki, daga at iba pang maliliit na mammals. Likas sa scrub python ang pagiging mapag-isa at sila rin ay mas aktibo sa gabi. Ngunit hindi ibig sabihin ay hindi na ito mga atake sa umaga. Pinapatay nito ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng pagpulupot nito rito hanggang sa ito ay mamatay. Kung malaki na para sa iyo ang ahas na ito, ay umpisa pa lang yan. Number 4. Anaconda. Marahil ay pamilyar ka na sa anaconda, maaaring dahil napanood mo o sa mismong panoorin na naipalabas ang ganitong ahas sa mga iba-ibang movie noon. Sa mga pelikula kung saan makikita natin ang anaconda, ito ay kumakain ng tao dahil nga naman sa laki nito. Ngunit ayon sa ulat ay madalas na isda, ibon, reptiles at ibang mammal ang paborito nitong kainin. Maraming klase ang ganitong ahas at isa na rito ang green anaconda na nasa 250 kilo ang bigat. Kaya naman isa ito sa mga pinaka-heavyweight na ahas sa mundo. Ito rin ay usually umaabot ng hanggang 23 pie. Ngunit naging usap-usapan ang naibalitang 33 feet long na anaconda na natagpuan sa Brazil. Sa kalagitnaan ng pagtatrabaho ay natagpuan ito ng ilang mga construction workers noong nagkaroon ng controlled explosion sa kuweba ng Altamira sa northern state ng Pará. Sobrang laki ng ahas na ito o sabihin na natin na dambuhala talaga, at kung sa tingin mo ay exage, nakuhanan pa ng video ng isang crew kung gaano ito kalaki. Ang timbang daw nito ay umaabot sa 400 kilo mga kaibigan. Matapos matagpuan at dahil na rin sa takot ay kinadena nila ang ahas at ibiniti nila ito gamit ang crane. Sinasabing nabulabog ng mga trabahador na ito ang tirahan ng ahas dahil ito nga ang ginawang construction site. Namatay rin ang ahas at may balita na ang mga construction workers na nakakita rin ang pumatay rito. Kaya naman umani sila ng maraming batikos sa mga netizen noong nag-viral ang balita. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ng mga trabahador na nakakita ng ganito kalaki na ahas, anong gagawin mo? Bukod sa natagpuang 33 feet long na ahas ay namataan din ng isa pang malaking anaconda sa Brazil pa rin mga kaibigan. Sa Amazon River, nakunan ng video ng mga namamangka ang isang malaking anaconda na tila busog pa. Sinubukan ng lalaki na hulihin ito, ngunit masyado itong mabigat at malaki. Umiwas man ito sa kanila at hindi nahuli, ang sukat at laki nito ay tila mas malaki rin sa mga tipikal na anaconda. Number 3. Medusa. Si Medusa ay ang pinakamahabang ahas na nahuli ayon sa Guinness World Records. Isa siyang reticulated python na pagmamay-ari ng Full Moon Productions Incorporated sa Kansas City, Missouri, USA. Nasa 16 na taon na ang ahas na ito at ito ay may haba na 25 feet and 2 inches. Naging sikat ang ahas na ito sa The Edge of Hell Haunted House sa Kansas. At sinasabing ito ay matalino at cooperative sa kanyang mga nakakasamang entertainers. Kinuha ang pangalan niya sa mythical creature na si Medusa
ang isang halimaw na kaya kang gawing bato kapag tinitigan. Bagamat alam nating hindi totoo ang mythical creature na si Medusa, ngunit maisingit ko lang kaibigan. Gumawa ako ng hiwalay na video patungkol sa lawang parang katulad ng superpowers niya at ilalagay ko ang link sa description box para mapanood mo mamaya. At iyon na nga, hindi ka man gagawing bato ng ahas na si Medusa ay kaya naman niyang lumingkis ng kanyang biktima hanggang masuffocate ito at magkaroon ng cardiac arrest. Mas mahaba man ng bahagya ang scrub python na pinakita ko kanina ay sadyang mas mabigat at malaki naman ang Medusa. Maabot din ang buhay nito ng 30 hanggang 50 taon. Matatagpuan ang mga ganitong reticulated python sa Southeast Asia, partikular na sa Indonesia, Malaysia at syempre dito mismo sa Pilipinas, classmate. Noong 2016 ay mayroong mas mahabang reticulated python ang natagpuan sa isang Malaysian construction site. Ito ay may habang 26 at 2 pie o kasing haba raw ng isang pickup truck. Pagkatapos nitong mangitlog at pagkalipas ng 3 araw mula nang ito ay mahuli, ay namatay rin daw ang nahuling ahas. Hindi malinaw kung ano ang naging dahilan ng pagkamatay niya, ngunit sinasabing maaaring hindi naging maganda ang kanyang pangingitlog kaya ito ay nasawi. Number 2. Titanoboa. Ang Titanoboa ang binansagang pinakamalaki at pinakamahabang ahas na nabuhay sa mundo. Ito ay napatunayan sa mga fossils na natagpuan ng mga researcher at sinasabing isa itong malaking threat sa ibang mga hayop sa lupa noong ito ay umiiral pa. Ang ancient snake na ito ay nabuhay 58 milyong taon na ang nakalilipas at ayon sa mga siyentipiko, ito ang pinakamalaking predator sa mundo sa loob ng 10 milyong taon. Ang haba ng Titanoboa ay umaabot sa 43 pie at ang bigat ay lagpas sa 1 tonelada. Upang mas ma-picture mo ang laki nito, imaginein mo kaibigan na mayroong 2 magkadugtong at nakahigang giraffe. Ang total na sukat ng haba ng 2 giraffe na ito ay hindi pa rin sapat dahil sa haba ng Titanoboa. Kaya naman masasabi nating literal na higante ang ahas na ito. Isa pang patunay ng laki nito ay ang itsura ng kanyang vertebrae na sobrang laki ng agwat kung ikukumpara sa vertebrae ng isang anaconda. Sa laki rin nito ay kaya nitong lumulon ng isang hippopotamus. Bagamat walang hippopotamus noong panahong ito ay umiiral, ganun kalaki ang kapasidad ng Titanoboa laban sa kanyang biktima. Madalas nitong kainin ang isda at crocodiles at makikita sila sa mga dark swamps at ilog. Bago nila kainin ang biktima ay pupuluputan muna nila ito ng mahigpit na mahigpit at siguradong kung sa tao ito ginawa ay siguradong durog-durog ang buto ng mabibiktima nito. Buti na lang, hindi natin kasabay na buhay ang Titanoboa. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang top 1 ay umiiral kasama ng mga tao? Ihanda ang iyong sarili sa aking susunod na ipapakita. At kung nagugustuhan mo ang panunood, ay i-like mo na, i-subscribe, at i-ring ang notification bell at patuloy akong mag-a-upload ng mga ganitong videos. Number 1. Congo Giant Snake. Kung akala mo ay wala nang mas higit sa Titanoboa, ay hayaan mong magbukas pa ako ng pinto sa iyong kamalayan patungkol sa isa sa mga misteryo noong 1959. At ito nga ang kwento, kaibigan. Noong World War II, isang Belgian fighter ace at squadron leader na si Remy Van Leerd ang umangat sa ranggo ng pagiging colonel ng British Royal Air Force. Sobrang respetado ni Colonel Leerd dahil sa marami nitong napabagsak na enemy aircraft noong giyera. Dahil sa kanyang reputasyon, inilagay siya kalaunan bilang command sa Kamina Air Base sa Katanga Region o tinatawag ding the Belgian Congo. Isang araw sa Africa noong 1959, pabalik na si Colonel Leerd galing sa isang helicopter mission nang makakita siya ng isang dambuhalang ahas sa ilalim nila. Sa kanyang gulat ay inikutan nila ang area kung saan niya ito nakita upang mas maobserbahan pa at makunan ito ng larawan ng kanyang mga flight crew.
Noong nasa 500 feet altitude na lang ang helicopter mula sa lupa ay napansin na sila ng higanteng ahas na ito at tila bagang umamba pa ito na aatakihin ang helicopter kapag mas lumapit pa sa kanya. Sa mismong estimate ni Colonel Laird ay nasa 50 feet ang haba nito na may triangular na hugis ang panga na nasa 2 hanggang 3 pie ang lapad. Kayang-kaya raw nito lumunok ng tao at higit itong mas malaki sa Titanoboa. Pinadala rin ang mga larawang kuha ng crew ni Colonel Laird sa CIA Captain na si Lorenzo W. Burrows, isang direktor ng National Photographic Interpretation Center, kung saan inanalisa nilang mabuti ang larawan. Hindi pa advance ang teknolohiya noon sa pagpo-Photoshop at nakita nila na mayroong indikasyon sa larawan na ito ay lehitimong kuha. Na-identify rin nila na ang mga itim na marka sa litrato ay mga termites nest o mga anino nito. Para magka-ideya ka, ay ganito kalalaki ang termites nest doon, kaibigan. Karaniwan ay doble o higit pa ang laki ng termites nest sa isang dako, at kung susumahin ito sa sukat ng ahas sa larawan ay ilang magkakadikit na termites nest ang kailangan para maging kasukat ng ahas na ito. Ayon sa analysis nila, ang totoong size daw ng giant snake na ito ay maaaring umabot pa ng 200 feet o 5 beses pang mas malaki sa Titanoboa. Take note mga kaibigan na si Colonel Laird ay walang mapapala na kahit na ano para bigla na lang i-report ang ganitong klase ng ulat. Bukod pa rito, may mga report din talaga silang natatanggap na mayroon ngang nakikitang malalaking ahas sa Camina area. It's up to us kung isasara ba natin ang ideyang ito o kung maniniwala tayo na mayroon ngang ganitong kalaking ahas sa malawak nating mundo. Anong masasabi mo? I-comment mo lang sa ibaba kung mayroon kang opinion o may topic request. Shoutout din kay Emma Manao na nag-request ng topic natin ngayong araw. Muli, ako si Sai and thank you so much for watching.